Gusto mo bang matuto mag-boxing kahit nasa bahay ka lang? Or gusto mo matuto mag-boxing pero wala kang time pumunta sa gym? Or gusto mo matuto mag-boxing pero wala kang perang pang-enroll sa gym? May good news ako sa'yo. Tuturuan kita paano mag-boxing. So, tara, simulan na natin. By the way, I'm Coach JR. I'm a certified strength and conditioning coach, certified Muay Thai and kickboxing coach, and a certified boxing coach. Okay, let's start. Ang unang-unang dapat mong matutunan sa pag-aaral mo ng boxing, isang stance. Okay, paano ba yung tamang stance ng boxing? Okay, maraming klase ng stance ng boxing kung saan komportable. I-share ko lang yung stance ko. Okay, so ito yung pinaka-basic stance. So, kung kaliwete ka, is right foot forward. Kung kanan ka naman is left foot forward. Okay, left foot forward, and then tandaan nyo lagi, ang position ng kamay natin. So, yung kamay natin, elbow is pointing downward, hindi siya naka-flare sa side. Alam niyo kung bakit? Pag naka-flare siya sa side, tatamaan kayo ng punches dito sa ribs niyo. So, dapat protect the ribs. So, elbow pointing downward. At yung position naman ng ating knuckles, at nakalagay siya sa chin. Bakit sa chin? Kasi, pag masyado siyang mababa, expose yung mukha mo. Pag masyado siyang mataas, wala kang vision. Okay? The second one, yung isang position naman ng isang kamay mo na nasa harapan is, wag masyadong mataas. Pag masyado siyang mataas, wala ka pa ring vision dito. Pag masyadong mababa naman, expose pa rin yung pinaka-vulnerable part mo, yung pinaka-chin mo. So, pinaka-maganda is chin level lahat siya. Then, imagine niyo meron kayong iniipit dito na granada na bawal siyang mabitawan. So, ganyan lang. Then, ang posisyon ng tuhod natin is semi-bended siya. Okay? Semi-bended. And then, pinakamahalaga din sa lahat is yung balance. Okay? Para makagalaw kayo ng maayos. So, ang 50% ng weight is from the left, 50% is nasa right. So, yung foot, 50% and 50%. Yung center of gravity nyo ay yung ulo nyo. So, yung ulo nyo, imagine niyo is nasa baba. So, 50%, center nyo is yung gitna, and then 50%. And then, yan ang stance. Okay? Side view. Pag sa side view naman, yan ang stance. So, eto, chin, chin. Okay? Remember, defense, defense, first line of defense, second line of defense. Okay, sa kabilang side. Okay, chin, position. Okay, defense, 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 first line of defense, second line of defense. Okay? Yan ang pinakamagandang defense para sa akin. Pinakamagandang position. Okay, ng fighting stance. Okay? Alright? Okay, next start. Proceed tayo sa next. Ang unang-una nyo dapat matutunan sa punches pag nag-aaral kayo ng boxing is the jab. Okay, the basic jab. Paano ba yung basic jab? Okay, pag sinabing jab, isa yung nasa harapan. Okay, ito ang jab. Pag kaliwete ka, ang jab mo is yung right mo. Right? Kapag kanan ka naman, ang jab mo is yung laging nauna or yung left mo. Okay, paano ba yung jab? Ito, maraming tao gumagawa ganitong jab. Mali yan. Okay, ito yung mga maling jab na ginagawa ng iba. Ito ginagawa ng iba. Yan. Mali yan. Para sa akin, na pinaka-the best na para matuto naman ng mabilis, yung jab. Okay, on your fighting position, yung tinuro ko kanina, unang-una is, ito, meron siya isang single line. Imagine yung single line siya. Hindi mo pwedeng i-flare yung elbow mo sa side. Remember, elbow pointing downward to protect your ribs. Okay? So, twisting motion siya. Practicein nyo muna yung kamay. So, twist. Start from here, look at my fist. So, from there, pointing to yours. Okay? Tingnan nyo siya. Umiikot siya, di ba? Hindi siya yung paganyan. Okay? Basic, ikot muna. And then, practicein nyo muna yung upper body. Yan. Practice muna 10 times. 1, rotate. 2. Tandaan nyo, same trajectory siya. So, same line. 1, 2, 10 times. 3, 4. Tingnan nyo siya. Isang diretso lang siya. Diba? 7, 8, 9, 10. And then, pag sa side view naman siya, look at this one. Okay, look ah. 1, 2, 3, 4, 5. Diba? Isang straight lang siya. Remember, pag nag-jab kayo, dapat matatakpan nyo yung chin nyo. Okay? Hindi yung pag nag-jab kayo, pag ganyan. Dapat nasa fighting pose. Jab, yung chin nyo tatakpan ng shoulders nyo. Para just in case na may pumasok na punches dito, is makakapagtago kayo or mapoprotektahan nyo yung chin nyo. Itong pinaka-crucial pagdating sa jab. Okay, ang power ng jab actually, hindi siya nanggagaling sa muscles or sa buong arms. Nanggagaling siya sa hips. So, ang jab is more on hip rotation. Pag ito umikot, di ba, ang tinuro ko nung una is rotate lang. Okay, tingnan nyo to. Ang tamang jab is umiikot siya. So, ito muna. Yan. From down. Binabato ko yung hips ko forward. As I throw my hips, yung pinaka-base ko sa baba is umiikot din siya. Look, umiikot. Mula baba, pataas sa hips, then tapon.
Okay? So, tawag dyan is kinetic linking. So, from the bottom, sa mid-ground, so, from the base, ikot, then hips, then tapon, akit sa shoulders, tapon. So, ikot na siya. Okay? So, papracticein nyo siya. So, baba, ikot muna. Huwag nyo uunahin to bago ito. Okay? Ang unahin nyo is baba muna. So, take, yan, 10 times. Ikutin nyo. Tsagain nyo lang siya. Sa umpisa talaga, medyo malilito kayo. Okay? Yan ang job. Okay? Pag sa side view naman siya, okay. Rotate. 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 And rotate. And rotate. Okay. Puro rotational siya. Okay? Look at this one. Oh. Rotate. So, rotate. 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 Okay. Practicein nyo siya. Yan ang pinaka-basic ng job. Tandaan nyo palagi, relax nyo lang yung shoulders nyo, then, rotate. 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 Okay? See you on our next video, the straight.